na ako banda rito. Wala namang maganda umangulo dito. So yan, ito tinanggal ko na yung capacitor. So maluwag na siya. Para sa mga hindi nakakaalam, ito po ang capacitor, andyan ang value niyan. So 1.5 microfarad at 10 volts. So suggest ko lang po para sa mga magpapalit ng capacitor, kung tumaas man yan ng 20-25 volts, ayos lang yan, walang problema yan, basta yung microfarad ay 1.5. So yan ang wag yung papalitan ng value. So yung volts, okay lang yan, based sa experience ko. Yun nga lang, mas mataas ang volts, mas mahal. Yun ho ang katotohanan dyan. Hindi ho itong nasa taas. Although may presyo, pero yung volt, kasi same price bumili ako, pero hindi same ng volt. Mas mahal yung mataas ang volt. Okay, tip lang. So ito papalitan natin, 1.5. Then yung isa naman. So pagka ganyan makapit, medyo kakalog-kalogin nyo lang yan habang yan. So kalas na. Okay. So sasama na halos yan. Itong pagpapalit ng capacitor, so far sa shop namin dati, madalas kong ginagawa rin yan. So kikita ka rin dyan. Okay, ito yung sumunod na pyesa, 470 microfarad, 25 volts. Okay, yan, 1000 volt, 1000 microfarad at 25 volts. So ito i-replace natin.
lang. Nabuksan ko ba ang video sa ating monitor? Okay. Kala ko hindi na naman eh. So, may tatlo na tayong pyesa. Re-replace natin dito sa isa. So, hindi sila mga bloated. So, asan ang bloated mo? Dito? So, gagawa na lang tayo extension dyan. Kung ito lang ang problema niya, so suppose ako lang. So, gawin natin ang negative ay kulay blue at ang positive ay puti. Ibig sabihin, walang shorted sa mga side by side. Mamaya kasi tumalon yung tingga. So, suggestion ko lang naman. Kapag sobra ang pumasok sa kanya, andyan na yung time na umiinit siya, kaya nagbo-bloated. So, posibleng init galing din sa contribute nung circuit, kaya na-bloated siya, or may signal na pumapasok sa kanya na hindi niya kaya siya na-bloated. Gagana o gagana? Okay, taas ko muna ang camera natin, guys. Yan, ito na, sa silaw din ako. Bilis natin yung ilaw. Yan. Okay. Flex. Matigas ah. Sumasablay tayo ah. Uy. Make sure na pag naglagay kayo ng flex, pantay, hindi siya nakabalagbag para wala tayong maging problema. Di ba?
Okay, yun. Nilaw na. Display. Dumisplay na. And bad news. Ano ba bad news? Wala. So, wala tayong bad news. So, wait lang. Stop ko muna to. Then, ito guys, may pan-testing talaga sa monitor. Pakita ko sa inyo. Saan na ba yung aking pang-test? Ayun. ISO test. ISO. Ito gawin. Tingnan. Yun, nakita ko na mga ka-cyber. Ililipat ko lang to. Copy. Dito sa tools. Ito yung madalas kong ginagamit kasi. Paste. So, nailagay ko na siya. Okay, check natin. Ayan. So, sa test na yan, makikita natin ang mga iba-ibang orientation. So, itim, puti. So, check natin. Medyo marumi yung monitor, ha. So, yan, pula, green, blue. Medyo hindi siya pixelated, ha. Ang daming, pero kinaganda, hindi siya nagwiwiggle. So yan, tinitest yung mga line, mga pixel. Okay. Ito, before, may tinest ako na kulang ang mga line. So, hindi nakabuo ng square. So, may epekto yung pantest na yan sa monitor mismo. Minsan, wala din yung pinakabilog. Yan. Taan nyo. Okay. Ayan din, nakapag-test din ako niyan dati. So kung gaano kabilis yung frame rate niya per seconds, yung pixel. So kaya niya ng mabilis, kaya niya ng ganito. Minsan kasi kung naka-encounter kayo, yung parang medyo mabagal siya, delay, pero ang computer mo hindi delay. So sa monitor. So ito. Ayan, dati may mga letra ng test. So sobrang pixel yan, maliit, nawala. So kung may problema ang monitor. So mukhang okay naman. Okay. What's up mga ka-cyber? Meron na naman tayong isang naayos. So salamat sa mga nakaabot sa video nito. Isang share naman dyan, isang subscribe. Hanggang dito na lang po. Salamat sa mga nakapanood at isang share, isang thumbs up at isang subscribe. Thank you. Hanggang dito na lang po.